Magtatanggal tayo ng spark plug. Yung spark plug niya dito sa ilalim. Kailangan natin tanggalin ng air cleaner para ma-check yung spark plug niya. Kung kailangan ng palitan na. Bisa natin. Okay. Tanggalin natin ito. Na-active siya. May mga sakit na nakakabit. Lang natin itong cover. Ito yung pinaka-cover niya. Ito naman yung pinaka-air cleaner. Cleaner niya. Tapos kailangan natin tanggalin yung cheese. Kasi nakakabit pa siya rito. Bago natin matatanggal yung spark plug, kailangan tanggalin yung ibabaw. Tapos meron pa siyang mga sakit. Ito nga lang, nakaano na lang ito, nakatik. Medyo malutong ito. Ito ganun din. Ito yung pinakasakit niya. Pinakasakit na kailangan tanggalin. Ganun din. Ano niya? Yung spark plug. Halos lahat na chinik. Paling na lang.
yung throttle body niya. Masyadong marami. Tinatanggal natin dito yung ignition coil. Dito yung spark plug sa loob. Ito yung ignition coil niya. Bali, 4. Yan. Apat siya. Silipin natin yung spark plug. Gamit tayong extension tsaka DC size na socket. Yabi yung size niya. Ito. Silipin natin yung spark plug. Yan. Ito yung condition ng spark plug niya. Yan. Maayos pa naman. Ano siya? NGK. Yan.